tungkol sa Blanc Rosa ini sa bayan populasyon. Kasi populasyon, we have four images in our family, and so ang ginagawa namin ay by street. Kaya sila po sa mga teachers ng Blanc Rosa na bawat pagi, focus na ang kanilang area po dito sa populasyon kada ng mga yes, importante magkakalapit sila. Magkakalapit. Tatapos ng mga sila na of course, by sila. But issue namin ng malapit na bahay sapagkat malapit bahay ninyo at kailangan Kristyano, hindi ko sipin ko rin sa bayan